ikaw ay bago pa lang sa mundo ng pagmomotor, either rider ka man o man rider, at ito ang iyong first motorcycle, ang video na to ay para sa iyo. Mga simple and cheap upgrades para sa ating Mio i 125. And sinama ko na din yung gamit ko pang linis at pang maintain ng kanyang kutis. Don't wait up or down. Don't be right up. Don't wait up or down. Don't be right up. I'm tired of being what you want me. Update lang sa aking Mio na 2021 model kung ano yung mga nabago sa kanya. After 4 months. So, April ko siya binili. August na ngayon. So, 4 months. Yan, wala pa naman masyadong nababago. Kunti pa lang. Dahil sa unang dating nitong Mio ko, nakatiptoe ako masyado. So, pinalitan nitong shock dito sa likod ng papa ko. Ito siya. Ayan, mas maiksi. Tapos, lagay na yung stickers. And, ito, pinalitan ko yung mga tornilyo niyan. Konti pa lang. Ayan. So, stainless pa lang yung pinapalit ko. Dito din. Ayan. Dito din. Tapos dito, hindi ko pa pinapalitan kasi baka mamaya hindi tumugma dun sa pinagsyusyutan. Mamaya habang umaandar, magkalas-kalas lahat. Ito, nilagyan ko din ng rubber matting. Nung una kasi ayoko ng rubber matting kasi sabi ko, mukhang okay naman to yung mismong ito kasi sa design niya hindi naman madulas eh. Kaso lang parang habang tumatagal parang mapupudpud siguro to. So, nilagyan ko na ng rubber matting na kulay black. And marami pa tong design. Ilalagay ko na lang yung presyo dito. Ting! So, pinili ko na lang black and white. Para hindi masyadong makulay pink. Then, ako din naglagay niyan. May free na siyang mga screw, tsaka spacer din sa loob. So, ayan. Maganda naman siya. Ayan. Nilagyan ko ng sticker na black pink. So, itong sticker na to, pag ganun siya, ginupit ko na lang ng isa-isa by letters. Tapos, dinikit ko dyan. Tapos, ito, wala ito, diba? Ito lang. Sa gulong. So, inorderan ko siya ng magenta na kulay, tsaka black. Ako lang din nagdikit niyan. So, iyan. Tsaka ito. Kabilaan yan. Tapos, maganda din to kasi maraming extra sticker. Kung mawalan to ng dikit, meron pa. Eto, nilagay ko yung phone holder. Ayan. Tapos dito, sabitan ng SJ cam or mga action cam dito. So, sa phone, tapos sa action cam. Tapos nilagyan ko din yan ng sticker. Ayan, Dinisa 1994. Ginawan ko ng sariling logo yung sarili ko. Kunwari motovlogger. Feeling. Yan, diba? Waterproof yan. Ako din nag-drawing yan. Ay, binakat ko lang pala. Yung original na seat nito, mas mataba ito. So, dahil nakatiptoe ako, pinatabasan din tong upuan. Ayan. So, mas manipis. Tapos, nilagyan na ng design. Ayan. Ito. Mas okay ito kaysa dun yung sa stock na upuan. Kasi lalo na't maliit tayo.
So, yun lang naman yung mga nabago pa lang dito sa motor ko. Pero may isa pa akong order na darating dito. Sana ma-deliver siya. Ito, papalitan ko to ng may fan cover na may decals na. Kulay pink and black. Para black pink. Guys, ganito pala kakalawang sa loob ng fan cover. Ano kaya magandang gawin para mawala yan? Guys, kita nyo yung panel ko, puro gas-gas. Ox lang yan kasi may screen protector yan. May na-order sa Shopee or Lazada. Ayan o. Yan siya. Para safe yung panel natin, hindi masyadong magasgasan. Yan ay 99 pesos lang sa Shopee. Ito naman, speedometer gauge panel cover. Kasi itong panel niya dito, parang malutong lang siya. So, mas maganda to para in case may bumangga sa kanya or kung ano mang impact, safe yung parang plastic niya. Kaso lang umaangat lang siya dito pero magagawa ng paraan niya ng 3M na adhesive. So, ayun guys, tapos ko nang pakita sa inyo yung mga nilagay ko sa motor ko. Ngayon naman, pakita ko sa inyo yung mga gamit ko, panglinis at pampakintab ng motor. Is reverse. Puro, napansin nyo, di ba? Puro reverse product yung mga gamit ko. So, reverse, baka naman. Pa-shampoo niya. So, ito. Tagal ko na nitong gamit sa kotse tsaka sa motor. So, napakatipid. Tsaka, ayun. Dito sa kotse tsaka sa motor. Maganda to kasi makintab na siya pagkatapos. Okay, next is pampakintab. Magic milk. Yan. Reverse magic milk. So, ito yung gamit ko pampakintab dito sa mga pairings sa matawag o play rings. Sorry girls, baka naman ulit. Sa mga maliliit na mga, dito mga maliliit na space na hindi ababasahan gamit ko. So, sprayin ko yung dulo nito, tapos saka ko ibabash yung ganun. Saka ko tutunan sa gulong, ito din. Yan. Reverse din. Tire dressing natural. Natural shine. So, yun lang. Yan yung mga gamit ko pang linis dito sa motor ko. Hello guys, so ipapakita ko na din sa inyo yung pag-unbox ko sa binili kong helmet sa
Gille Helmet, yung legendary pink. So sana watch nyo hanggang dulo para makita nyo yung mga montage. Then another pre-spoiler. Gille Helmet and user manual. Helmet. Ayan o, napakaganda. So, turnong-turno dun sa Mio ko na blue and pink and black. Isa sa pinakagusto ko sa Gille Helmet na to is eyeglass friendly siya, lalo sa mga kapwa nating riders na malalabo ang mata katulad ko dahil meron siyang shootan dito sa gilid nung sa eyeglass. Ayan, kabilaan. And look at that interior. Napakaganda ng design. We find us something then fall in love. Just want this one thing, we fall in love. Somehow you trust and I fall in love. Fall in love. Yeah, yeah. Look at me go, miracle flow. Look at me coming up, tearing it down. I'm in the know, look at me grow. I'm in a jersey and she in a gown. Look at my... Yeah, we late, but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Yeah, I feel so old. Can't waste no time, gotta wait in line and the weather's so cold. Should've brought my coat at the end of the line, on my shit untold. Messed up a lot, used to be waiting for something or someone to give me my spot. God only show you the way, it's all up to the plan and the paper and people you brought. I learned what I taught, I hope that they notice and give us a shot. I swear I'm 18, been lying a lot, might give us away. And what is the cost? The truth I won't face, I think that we caught. I hear what you say, but jealousy rots the brain, the fame, the game. I know you a fan of me, feeling me, you can't get rid of me, calling the SWAT. Time is running out, it's been moving but we still don't have the crowd. Money in my head but now my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours.
miracle flow. Look at me coming up, tearing it down. I'm in the know, look at me grow. I'm in a jersey and she in a gown. Like I'm a Godzilla for God. Look at them running for me in a crowd. Let me come round, let me come round. Slow me down, you can bet that I hate it. Got no bedtime and I'm so caffeinated. Spend half a day with my other favorite. Everything be going right and we gon' celebrate it. We find us something and fall in love. Just want this one thing, we fall in love. Somehow you're trusting to fall in love. Fall in love. So, ayun guys, tapos na. Inabot na ako ng gabi. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe.